Alright, good day everyone! Welcome to another vlog! Ayan, so excited na ako dahil gagawa tayo ng pipino and mango salad. Yung pipino and mango salad natin, sobrang dali lang gawin dahil every time or anytime pwede tayong makakuha. For sure, meron tayo yan sa refrigerator natin or sa pantry. For sure, meron tayo. Pwede rin tong i-pair sa ating masarap na ulam, especially kapag dry yung pagkain mo or fried, masarap siyang, pwede siyang i-partner, best pair or best match, ganon. So, what we gonna do is, we have to prepare our ingredients. Ayan, ipapakita ko na sa inyo yung ingredients na kailangan natin sa pipino and mango salad or cucumber and mango salad. So first is we have chopped julienne slice cucumber. We also have a chunky slice of tomato. We have tidbit slice of onion and chunky slice of Indian mango. Pwede rin may pusa. Pwede din Carabao or Pico mango. It depends on you. Pwedeng hilaw or pwede nyo rin siyang i-mix, mas masarap. So what we're going to do is, i-mix lang natin ang ingredients. So first, lagyan na natin siya ng mango. Ay gaw, kung naingay, nag-vlog ako. Then, of course, ng tomato. At onion. Optional yung onion, pero masarap siya pag may onion. Ayan. Then, of course, tsaka natin siya lalagyan ng pepper. So, pamintang durog lang yun. Estimate lang natin. Special na vinegar. Mas maganda kung spicy yung vinegar nyo. Yan, yung chili yan. So, lagyan natin. Pwede nyo din siya lagyan ng apple cider if you want. So, yun yung pinakasabay. Okay, estimated lang. Then next, our special atsara. Kahit anong atsara guys, optional din lang to, pero sobrang sarap niya kapag lagyan natin siya ng atsara. Parang tayo po. Pwede din natin lagyan ng sabaw ng atsara. So, since nalagyan na natin lahat ng ingredients na kailangan natin, we have to mix. We have to, yan. Especially the vinegar. Ganda ng color. Very summer. Oh my god. And it's very juicy. It's juicy and healthy. Kalat natin yan. Alright, so let's try na ang ating cucumber and mango salad. So in 5 minutes lang guys, pwede nyo na siyang magawa. Maganda siyang i-pair sa fried chicken, sa fried fish, or anything na kung ano may kayong ulam. Parang side dish na rin siya. But, ito yung diet ko. Kasi nga may gastroenteritis ako. So, hindi ako masyado nagkakain ng mga oily and fatty foods. So, this is my diet. This is my lunch. Sana nga. Pero, sana makakain ako ng mga ganun. Pero, yung mga fried and fatty. But this time, wag muna kasi nga not good for my health. So, ito yung diet ko. Ang sarap. So, na-discover ko lang siya since pinag-ano-halo ko lang. It's very healthy guys. So, let's try na ang
salad. Ang sarap. Oh my God. Actually, nilalagay ko dito white onion, pero masarap din pala yung red onion. Kasi medyo sweet yung white onion. Depende kung gusto niyo mag sibuyas. Optional naman yun. Magkasama yung tamis ng sabaw ng atsara at saka ng asim ng vinegar. At the same time, maanghang siya. Pero tolerable naman siya. Hindi siya ganun panghang. Malalasahan niyo rin yung mango. Mas masarap kung meron kayong ripe at medyo hilaw na mangga. Then in-mix nyo. Yung texture, my God, yung combination sarap. Pwede rin siya sa familiar kayo sa salad stock. Ganda yung mga siniserve nila. Nagsasama-sama lang mga healthy ingredients. Nagsiserve sa inyo into bowl like this. Mas malaki pa nga ito eh. Siguro yung price nun nasa 200 plus. Then, pwede rin siyang serve ng wrap. Yung pita, tapos i-wrap nyo lang siya. Medyo heavy yun eh. So, doon pa lang sa wrap nyo mabubusog na kayo. Optional. Sarap. So, habang nakabusog na siya. Ito lang kakanin ko maghapon. Masarap siya pag may bread. Nasama ko ng bread. At kagabi, since may tira pa ako, nasama ko siya ng bread. So this is my cucumber and lemon water. Oh my God. Actually, kaya fruits here, may sibuyas pa. Hindi pa kaya ko nabili ko dito. Sa supermarket. Yan. Then I have banana. Then may natila pang sa mangga. Binigyan kasi ako ng kapitbahay ko dito, si Chris. Si ate, ng Indian mango. So sinalad ko siya. Thank you po. So that's all guys. Thank you so much for watching. Hope you enjoy and nakakuha kayo ng magandang idea or tips para sa pansalad nyo this summer. So thank you so much guys. Try nyo rin po kasi it's so healthy for your health. Thank you so much guys. Thank you for watching. If you do like this video, please click subscribe and like and tap the notification bell. Bye everyone. Keep safe and well.